it's Jean back at it again with another eyebrow related video. And in this video, I'm going to use an ordinary soap as my eyebrow soap. As you can see, I have here the regular soap that I found in our home. Just spray a little bit of water to get the product easily. I'll be using this pulley to get it. It's a bit dry so I added more water. Nakakapagod na mag-English so brush mo lang pataas. Depende sa'yo kung gusto mo sobrang taas or sakto lang yung malinis. Bakit kaya ganun? Pag sobrang taas sa akin, kamukha ko si The Grinch. Sana nalagang Pilipina, yeah. Next naman ay concealer. This is optional, so kung ayaw nyo, di wag. Pero ako talaga kasi hindi ko preferred mag-concealer para mas natural tignan. But since tutorial ito, naglalagay ako. Medyo nagkamali ako so binrush ko lang siya ulit. Next naman ay i-fill nyo yung mga may spars or bakante dyan sa eyebrows nyo. For me, yung lower part of my eyebrows, yung outer, ano ba to? Lower outer. Basta yun. Tignan nyo na sa video. Kung pwede yung natural shade lang yung gamitin nyo para natural tignan. Ayan, so masaya ako, kaya pa-etok muna ng konti. Yan, huwag nyo na lang pansinin yung pawis ko kasi sobrang init po talaga. Ito yung sinasabi ko kanina, pwede nyo siyang linisan by brushing yung taas para medyo natural siya tingnan, hindi super taas na parang The Grinch. Para mas detailed, ito yung isa kong kilay na nililinis ko. So, hindi ako na-satisfied kanina, so nais ko pa siya ulit. You can also use spray net or mascara to set it. That is optional kung gusto nyo lang mas tumagal yung ginawa nyo. And here's the result in 3, 2, 1. Thank you all for watching.
see you on my next one. Bye!